Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So, mga kayos, bago ko po i-share sa inyo, ipakita kung ano yung ating gagawin ngayon. So, una sa lahat, mga kayos, gusto ko po magpasalamat no, sa lahat-lahat ng sumusuporta at nagtitiwala. So mga kayos, gusto ko nga rin po pala pasalamatan sila Medellin Kambal. Ma'am, maraming salamat po sa suporta niyo po sa akin, sa kaya Arvin Lagria. Boss, maraming salamat po at saka God bless po sa iyo at saka sa family po ninyo. Sa kaklase ko na si Kim Santiago, Migo Mark Anthony Ria, Mig madamo gid niya salamat at saka halong lang pirme kung sa di nga man kag God bless you sa family nimo. Sa kaya Sir Adonis Tiberio, Sir, maraming salamat po at saka God bless din po. Kaya sa Primordia Fishing Adventure, so mga kaayos, yan po ay bago pa lang din naman po na nag-umpisa nga isa po nating supporters at saka mga kaayos, inaanyayahan ko kayo na pakisuportahan po si Primordia Fishing Adventure. So mga kaayos, sa Dumaguete po yan, dyan nyo po makikita mga kaayos yung pangingisda. So ang daming isda po dyan mga kaayos, paki-support nyo na lang din po yan. At saka kaya Jojo Mechanics mga kaayos, may YouTube channel din po siya, paki-support nyo na lang din po. So bro, madamo gid salamat sa suporta nimo. So mga kaayos, dito na po tayo ngayon. Ang gagawin po natin dito, isang Isuzu Elf for GG2. So mga kaayos, yung kanyang problema nito, hard starting po siya. So pinagawa na po ng may-ari nito, unang ginawa, nilagyan na po ng heater plug. So, ganun pa rin daw, hard starting pa rin siya kapag umaga at saka kapag nakahinto siya ng mga 1 o 2 araw. So, mga kayos, tiningnan po natin at ang problema po niya, may tagas po yung kanyang fuel filter doon po sa may ilalim, sa may sensor. So, yun po yung dahilan kung bakit po siya nag-hard starting, kasi bumababa po yung diesel, bumabasiyo po yung ating feed pump. So, mga kayos, papakita ko po sa inyo. Pero bago yan mga kaayos, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka press nyo na din po yung notification bell para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin. So mga kaayos, tara, papakita ko sa inyo. So ito ngayon mga kayos, papakita ko sa inyo yung ating filter. Ito siya. Ito mga kayos yung ating fuel filter. Dito siya mga kayos, may singaw dito sa ibaba. Ito. So pag hinigpitan natin siya mga kayos, yan, nakita po ninyo na lapat po siya. Ayan. Pero pag inikot po natin yan, aangat po yan siya. Ayan, umaangat Hihitin natin, higpit. Yan, higpit. Tapos pag pinihigpitan pa natin, luluwag yan siya. Yan. Yan mga kayos. So dito tumatagas yung diesel mga kayos. Kapag binubumba natin siya, titigas, tapos mawawalan pressure dito siya. Dito siya tatagas. Kaya nag-hard starting yung ating makina. Ito mga kayos, bumili na lang tayo ng filter. Ito, fuel filter. Tapos bumili na lang din tayo ng kanyang sensor. Ito yun siya mga kayos. So dito yung singaw ng ating lumang sensor fuel filter. Dito, yan, dito po siya sumisingaw. Dito sa ilalim na ito. Yan po. So bumili na lang po tayo ng buo, kasi hindi ko na rin ito pinalitan mga kayos, kasi okay pa naman po yung ating fuel pump So ito lang yung kailangan natin palitan. Ito po. Yan. So kailangan mga kayos, huwag niyo po kalimutan yung kanyang o-ring. Ito po yung o-ring. Ito po yun siya. So dito po yung nakakabit sa puwet. Mga kayos, i-assemble natin siya ngayon.
So gagamitan natin siya ng vice grip mga kayos para humigpit yung kanyang puwet kasi madulas, hindi natin siya gano'ng mahigpitan. So tamang tama na mga kayos. So ito mga kayos, bago naman natin siya ikabit doon sa ating pump, lagyan na natin siya ng diesel para hindi na tayo mahirapan magbumba, para mabilis natin siya mapagana. Bago natin siya mga kayos salina ng diesel, i-double check lang natin to yung ating drain plug sa ilalim sa ating fuel sensor kung may rubber. Ito po, check nyo po mga kayos kasi yung iba minsan ito wala, kaya kahit mahigpit na po siya, tumatagas pa rin. Bago pa natin siya salinan, kailangan make sure natin na nahihigpitan natin to dito. So ngayon mga kayos, magsasalin na tayo. Naglagay tayo ng diesel dito sa mineral water, tapos isasalin natin siya dito. Pero make sure mga kayos na malinis yung diesel na ilalagay nyo dito sa ating fuel filter. Ito mga kayos. So kailangan puno to siya mga kayos. So makikita niyo mga kayos yan, no? Puno na siya. Yan. Lagyan pa natin ng konti. Yan. Yan. So okay na to siya mga kayos. Puno na to. Yan. Puno na siya mga kayos. So ngayon lalagay na natin siya sa ating fuel pump. Yan. Kailangan mga kayos, tamang higpit lang din. So okay na siya mga kayos, kakabit natin siya dun. Dito natin siya ilalagay mga kayos. Yan, dito. So ayun mga kayos, naikabit na natin siya. Ngayon kakabit na rin natin yung kanyang mga linya, pero papalitan na lang din natin ng mga hose clamp to mga kayos. Ito, yan, ito po mga kayos. So ito, papalitan na lang din natin to kasi mga mga kayos lost thread na. Isa rin to mga kayos sa sanhi kung bakit bumababa yung ating diesel sa ating fuel filter, no? Kasi kapag may singaw yan, bababa talaga yung diesel mga kayos. So papalitan na lang din natin ito ng bago. Ito mga kayos, ito na, papalit natin yung bago para sure na hindi magkakaroon ng tagas. At saka maganda ang ating hose clamp kapag kabago kasi mga kayos, matutudo natin siya ng higpit. Kaya malaki ang assurance na talagang hindi magkakaroon ng leak.
Mayos mga kayos, no? Napalitan na natin siya ng hose clamp. Yan, ikabit na natin yung ating fuel filter. So ang gagawin natin mga kayos ngayon, bubumba na natin siya. Tinanggal ko kanina yung sa breather hose mga kayos, at para maluwag lang dito, pinalik ko na lang din yan. O mga kayos, naikabit na natin siya. Pero mga kayos, may tuturo lang din po ako sa inyo, mas lalo na sa mga baguhan, ano? Kasi minsan nagkakabaliktad yung sa galing sa tangke tsaka yung papunta sa delivery, yung sa supply na mismo ng ano papuntang injection pump, yung dito. O mga kayos, sa ating fuel pump may makikita po tayong ano dyan, yung parang arrow. Yan, o, yan, ito yung arrow na to, papasok po yan. So ibig sabihin galing po yan sa tangke. Ito yung isang ito, yan. Tapos ito naman po, ayan, yung arrow ito, yan. So ibig sabihin po palabas, 'di ba? Palabas na po siya. Palabas, so meaning to say delivery na po 'yan. Papunta na po 'yan sa ating injection pump. So ang gagawin natin mga kayos, naikabit na natin, bubumbahin natin 'to. Yan, makikita niyo mga kayos, no? Malambot po siya. Yan. Kasi may konting basiyo pa 'yan eh. Yan, galing sa tangke. So titigas yan siya mga kayos. Papatigasin natin 'to. Para madali natin siya mga kaayos mapatigas, dito magbi-bleed tayo dito. Ayan, sa gilid na yan. Yun. Mga kaayos, oh. Yan, zero to siya mga kayos. Yan, diesel na yan. So ibig sabihin mga kayos, humigop na siya. Yan, ang bilis na natin na napatigas, napaakyat yung diesel. Kasi kanina bago nga natin siya kinabit, may laman na po tong diesel yung ating fuel filter, kaya mabilis lang. Tigas na siya mga kayos. Mga kayos, no, matigas na ito, oh. Tigas na. So pwede na natin ito siyang bandarin mga kayos. Check muna natin yung tubig bago natin siya bandarin. Yan. And okay naman po yung tubig, yung langis. Check po natin. So okay siya mga kayos yung level ng langis. So and pwede na natin siya ma-start. Mga kayos, okay na tayo dyan. So ang gagawin na lang natin ngayon, i-start natin siya, no? Start natin. Tapos, yun, one click lang mga kayos, okay na. 4DJ2. Pinalitan na natin ito mga kayos kasi hard starting siya eh. Kasi kapag nakahinto, lumalambot to. Okay na siya mga kayos. Yan o. Okay na to mga kayos. Okay na. So magiging masaya naman ito yung may-ari nito, kasi tagal na daw nito na hindi umandar dito mga kayos. So okay na siya. Umandar na po ma'am. Ma'am sir, umandar na po yung makina. Yan. Papatayin ko po, tapos i-start ko po ulit. Tapos start ko po siya ulit. Yun mga kayos, napalitan na natin siya ng fuel filter. So mga kayos, sa mga may-ari po ng mga sasakyan, mas lalo na to sa mga diesel na mga sasakyan, mga Isuzu, po kahit sa mga truck,
Mga kaayos, kapag nag-hard starting po siya, check nyo din po yung ating fuel pump. Baka malambot po siya at baka may leak yung ating linya kaya bumababa po yung ating diesel kaya nag-hard starting po siya. Paki-check nyo po muna bago nyo po ipagalaw sa mekaniko o tumawag ng mekaniko para at least makalas din po kayo sa expense ng inyong mga sasakyan, ng inyong unit. So yun mga kaayos, pagka na-check po ninyo at saka malambot nga po, paki-check na rin yung mga linya at kung may tagas o kung may maluwag na mga hose clamp, pakihigpitan nyo na lang din po. So yun lang mga kaayos, napakasimpleng tips lang at malaki po ang maitutulong. So mga kaayos, andito po tayo nito ngayon sa Ayala, Alabang, no? Lalaking mga bahay dito mga kaayos. So first time ko nakapasok dito at saka gusto ko nga pala magpasalamat, no, sa tiwala ni Ma'am Mikey at saka ni Sir Seth sa pagpagawa ng kanilang unit na Isuzu Elf, no, FB Isuzu Elf for GG2 yung makina. So mga kaayos, maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like and share at saka paki-press nyo na lang din po yung notification bell para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos na gagawin natin na hopefully na makakatulong sa atin. So maraming salamat mga kaayos. God bless sa lahat.